Mare, apedda ka. Kung nakinyam nga friendship overtan ko. Ito naman. Agbati tagaminan, Mare. Hmm? Sorry na, Mare. Agapa talang garud ka puti kwarta. Uy, Mare. Kilala mo naman ako, di ba? Yun din ang akala ko eh. Tamok amukan. Isong tamok. Hindi mo ako ipagkakanulo pagdating sa pera. Mare, hangkan nga makagura kinyak. Siningir ko lang matay utang mo ko. Basta kagura ka. Sorry na, Mare. Agbatitan, please. Sige man laang. Basta hamul ulitin ng jay inaramid mo kinyak Anya ajay, Mare, tay siningir ko tay utang mo. Tay inaramid mo nga di malaim pa ima magkinyak di nangabakak bago ka kumama nagsingir ti utang ko. Win, Mare, haan to. Sige, friends tagarodan ulit. Thank you, Mare. Mga Mare. O Mare, kamusta kan? Ay, sa lata mo, Mare. Uy, agbati kayun Win, Mare, agbati kamin. Aguri ka man si Kabiring, apay inya ata adita tenged mo. Ito ba? Awan pa, nagado kami lamok di balay. Wag kami, Mare, hangkam nga nayanak di kalman. Syempre, amo yumutun, Valentine's. Na, apay ada ni Junan? Awan pa'y, Mare. Kaasino nga rin ang ikabil data chikininim dita tenged mo. Di karubak na Mare. Di istoryak nga iding guwapo nga karubak na bagong lipat. Kitam talaga nga gayad tugad kaaya. Naki-boyfriend ka man ti sa balin habang awan ni June. Agbain ka mat kini June, Mare. Ang kasta nga makikamalala ka man ti sa bali habang aday barko isuna. Mare. Ang nga boyfriend. Saka nagkataon lang nga malayo si June ngayong Valentine's Day tapos malayo din yung asawa ng bagong karubak ko. Iso nga, dinanggayan nilang ti Maysa kini Maysa. Alam niyo na. Gaya, tugad ka nga talaga. Kaano ka nga tanga agbaliw data kinagatel mo, Mare? Na, Mare, I'm just enjoying my life. Kunada girl, diba? Life is too short. Life is too short talaga king kano di kagbaliw data kinagatel mo. Isupay Mare. Whatever mga Mare, uri anya ti ibagbagayo kinyak. Basta siya, ini-enjoy ko lang ang borrowed time ko at ang borrowed body ko. Tanga, gaya dugad ka nga talaga. Awanan, Mare, hangka nga agbaliwon da ginagatel mo uray anya ti pamagmagami king ka. Iso nga baybay andakan, bahala ka ti biyag mo. Iso pa'y Mare, babaan talata isunan. Amoyo gamin mga Mare, dapat kasi nag-enjoy din kayo sa buhay nyo. Tay kunak nga rin itin, nga iti kuweba nga awan iti bumisbisita nga pultak na soldado ti rumo ko. Ay haan, Mare, talaga nga rumo ko king ka, talaga nga gatel kan. Siguro adaman singsing nan tay spiral nga pultak nga soldado tay baro nga lalaki manan aya. Awam mo, Mare, tamo garud ke singsing relo mo gayap. Gatel ka nga talaga. Ay, po biring. Awang ka nga talaga. Whatever.